Tao po! Tulungan niyo kami! Sino yan? Sister, tulungan niyo kami. Nagmamakaawa ako. Bakit mo? Ano nangyari sa kanya? Dahan-dahan. Dahan-dahan. Bakit gusto mahanap ni Joseph si Calvin? May binabanggit daw siya tungkol sa pagkamatay ng asawa niyo. May ideya ka ba kung anong ibig sabihin na? What? Mukhang may alam mo talaga si Calvin sa katotohanan ng pagkamatay ng asawa niyo. Alam mo, Calvin? Sister, pwede bang dito muna kami tumigil? Sige. Habang nagpapahinga pa yung kapatid mo, may lugar naman talaga kami para sa mga nangangailangan. Salamat. Ano ka pala pangalan yung mga iho? Joseph po. Si Calvin po. O siya, Joseph. Mauna na kami. Padadala ko na kayo ng pagkain dito. Dad. Joseph, nasan ako? Saan mo ko dinala? Alam ba nilang nandito ako? Dad, hindi. Bakit ba anong umuwi sa pamilya mo? Sa nanay mo na buong buhay mo pinagtatanggol? Dad, kausapin mo ako. Ano bang alam mo? Ano? Pwede sabihin. Sabihin mo sa akin. Hindi pwede malaman. Ano masisira? Ano yun? Masisira. Hindi na pwede malaman. Ito yung telepono niyo para matawag niyo yung pamilya niyo. Akin to. Cal, pasensya na ako kayo. Doc, saan ka galing? Hinanap ko si Calvin. Tsaka pasensya na rin at ginabi ako. Bigla ako kasi kuminala ang balita kung nasan si Calvin. Oh, patay mo mga ilaw mamaya. Hindi ko nasasara ito. Sige. Joseph, tulungan mo. Please, tago mo na lang ako. Calvin. Sino gusto mo matay sa'yo? Pinahis na. Yung kuya. Anong tinatago mo, Calvin? Ayoko nga ng sitwasyon na ito eh. Ayoko yung umaasa ang mama mo at si Joseph. Kahit saan mo tingnan, talo sila. Pero nakikita ko naman gano'ng kamahal ni Victor si Joseph. Hindi dapat mangyari ito, Obe. Dahil kapag nangyari yan, hindi tayo matatahimik. Joseph, dadating na mama yung kape. Sige, ako nang dadala sa kanya. Sige. Hindi kami magbabayad sa pagkamatay ni Papa. Ang haba na ng pinaglaban at sinakripisyo ko. Hindi ako papayag na mapunta lahat sa wala. Si Calvin. Nagsabihin, hawak na si Calvin. Calvin, hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung bakit ka nagkakaganito. Kung bakit sa akin ka sumama, kung bakit ayaw mo umuwi sa pamilya mo. Pero sigurado ako na may dahilan ka. Kaya Calvin, kung may nalalaman ka, sabihin mo na sa akin. Cal. Teka, sandali. Pare, ang bigat ng lambat ko. Ha? Tulungan mo ako. Maghahati tayo sa uli ko. Teka, pare, ano yan? Tao? Oo nga. Good news ako sa'yo. Ano? Nakita mo na si Dado? Hindi ho eh. Eh, anong good news na sinasabi mo? Nahanap ko po yung isa, si Billy Amanca. Olivia! Miss me? The one and only. Ilabas mo ang pera ko. Kung hindi, sisiguraduhin ko sa'yo na susunod ka sa asawa mo sa impyerno! Sabi ko lang sa'yo, hindi ko alam mo nasan yun! Si Anthony! Nakunan ni Anthony yung pera! Bilang ako hanggang 3. Isa, 2... Oo na! Tama lang! Gagawin ko lang gusto mo! Namahalap ako! Please, huwag mo ko patayin! Good boy! Kasi nyalis na pag-aawit gulo sa kabilang lugar. May nakuha din kaming dugo na nakakalat sa paligid. Pinapacheck namin kung Calvin nga yun. Dugo? Ibig sabihin ba nun? Hindi pa tayo sigurado, Enzo. Ang nakakapagtaka, sino ang pupwedeng gumawa nito kay Calvin? Si Mang Dado. Posible ang sinasabi mo. Patay na si Dado sa pagkabaril ni Arthur at nakuha na yung bangkay niya. At kinumpirma yun ng pamilya niya yung nakuhang bangkay sa dagat. Nakita na si Mang Dado. Oh, asa na? Nahuli na siya? He's dead. Nakita yung katawan niya sa dagat. Namatay sa pagkakabaril ni Mang Arthur. Imposible. Paano nangyari yun na I don't understand? Kung matagal nang patay si Dado, sino nagpapadala ng sulat sa atin? The world isn't kind, and your dreams, they need more time. I'll be there for you. Mom. Kainin mo ito sa harap ko. Kung si Victor, sinagawa mo nila suwi at suwi. Hindi ako. pinatay si Daddy. Diretso lang. Joseph, di ba makaawa ko sa'yo? Huwag mo sasaktan si Mami. Hindi. Dito lang ako para kausapin ka. Ha? Joseph! Alvin! Kat, sandali. Sandali. Kaling mo rin magtago, Joseph, no? Pati sarili mo, pamilya, nagsisinungaling ka. Magpapaliwanag ako, kuya. Papatayin niya ako. Hindi. Calvin, si Kuya Obet yan. Okay lang. May baril siya. Papatayin niya ako. Bitawan mo ako! Calvin! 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 Cal! Cal! Kuya! Asap! Kuya! Kuya, huwag mong gagawin yan! Huwag! Huwag mo ikaw natinaan sa'yo! Sandali! Bakit mo tinatago si Calvin? Bakit gumagawa ng sulat sa kanila? Ba't mo sila tinatakot? Hindi ba pag-iingkanta yun? Gusto ko lang lumabas yung totoo! Yun lang yun! Kuya, tulong! Enzo! Isa pang hakbang mo! Magsasama kayo ng kapatid mo sa impyerno! Enzo! Kuya, makinig ka sa akin, ha? Hindi kita bibitawan. Kahit anong mangyari, hindi kita bibitawan. Iaangat kita! Ayos ka na? Ha? Joseph, tulungan mo ako, Joseph! Di pa ako pwede mamatay! Joseph! Tulungan mo ako, Joseph! Enzo! Joseph, bakit tinulungan mo pa rin ako pagkatas ng lahat ng nangyari sa atin? Dahil yun tama. Tapos na yung pagbubuwis. Lahat tayo may karapatang mabuhay. Mula nung mawala si Aling Rachel, hanggang ngayon hindi pa rin talaga tumitigil yung paktakbo sa isip ko na talaga yung nangyari. Dapat may ginawa ko nun na dapat tinulungan kita habang buhay kong pagsisisihan yun. Pero pinili mo pa rin tulungan ako. Joseph, patawarin mo ako. Obet, patawarin niyo ako. Calvin! Calvin! Joseph, bakit mo liligtas? Alam mo kanina nung hawak-hawak kita, bumalik sa akin lahat ng nangyari nung gabi. Hawak-hawak ko si Mama. Nung nabitawan ko siya, hindi ko mapatawad yung sarili ko, Kuya. Kaya hindi kita bibitawan, kahit na magkasama pa tayo mahulo doon. Pagkatapos lahat ang nagawa ko. Nangako ako kay Mama eh. Naalala mo nun? Laging sinasabi sa atin ni Mama na wala tayong ibang aasahan kundi ang isa't isa. Gusto ko lang na malaman mo na maaasahan mo ako. Salamat, Joseph, ah. Hindi mo naman kailangan magpasalamat eh. Gusto ko lumang wala yung galit dyan sa puso mo. Kuya, tandaan mo na, hindi sagot ang paghihigante. Kailangan natin siya dalhin sa ospital. Gusto ko mo lang malaman, Joseph, bakit mo ba siya tinago sa amin? Tsaka yung mga ginawa mong pinaglalaksan, paano mo nagawa yun? Kailangan natin umalis, trust me. Ginawa ko lang yun para lumabas yung totoo. Kasi lahat tayo, nahihirapan dahil sa pagtatago ng katotohanan. At sana, Enzo, may isip mo na si Calvin ang pinakamalaking biktima ng lahat ng ito. Enzo, hindi ko siya tinago. Dinala ko siya dito para hindi siya makatakas. Pinoprotektahan ko siya. Siya ngayong ayaw umuwi sa inyo eh. Bakit? Wait. Sir, kailangan ko yung makausap. Kung tungkol Calvin, hanggang ngayon hinaharap namin siya. Tungkol po ito kay Dad. Bakit? Hulihin niyo na po ako. Dahil ako talagang tunay na pumatay sa kanya. I killed my father. Hello? Miss Benavides, may malaki tayong problema. Anong problema? Nandito ako sa presinto, binatawag ako because of your son. It's Calvin? Nahanap na ba siya? It's not Calvin, it's Enzo. Anong ginagawa niya dyan? Indami niya ang pagpatay sa ama niya, si Mr. Benavides. Yes. Ako yung pumatay sa kanya. Bakit? I made a mistake. Pero balak niya sirain ang buhay ko. You know what's ironic? Ginawa ko ang lahat to live up to his expectations. He used to be my hero. But He's not a hero. Siyang sumira sa pamilya namin. He's a hypocrite. Kaya pumunta ako sa warehouse. Kinuha ko yung lason doon. Nilagay ko yun sa drink niya nung party na yun. Namatay siya. Good riddance. Gusto ko matapos ang lahat ng ito. Kaya please, ikulong niyo na ako. Let me pay for my sins. Para matahimik na ako, para matahimik na kami lahat, para pati yung tatay ko matahimik na din. Enzo! Ilabas niyo yung anak ko! Mrs. Benavides, ongoing ho interrogation. Hindi kayo pwede pumasok. Ano? I'm his mother! I have every right na samahan ng anak ko! Enzo! Makapainat po si Enzo. Hanggat walang nagsasampan ng demanda sa kanya, he is free. Enzo, ba't mo ito ginagawa? I told them the truth. Na ako namatay kay Dad. Bakit sinabi mo na ikaw pumatay kay Papa? Para matapos na lahat ng ito. Di ba yun naman gusto nating lahat? Enzo, hindi ikaw ang pumatay kay Papa. Joseph, idemanda mo ko. Ano? Joseph, ito lang yung taking paraan para mapaamin natin si Mommy. Alam ko marami siyang kasalanan. Pero isa lang sigurado ako, mahal niya ako. Hindi niya hayaan na akong umako ng mga kasalanan niya. Sigurado ka? Kalayaan mo at pangalan mo yung nakasalalay doon? If this is the only way, Joseph, then let it be. Papapitawan niyo lang ako, hindi ko kaya, hindi ko sasabihin, hindi ko kaya. Tama na! Tama mo na lang ako! Si Victor, nagawa mong lasunin at lukuhin. Hindi ako. Alam ko ang tunay na nangyari. Walang ibang naglasong kay Victor kundi ikaw. That's not true. Nakita kita naglamin ng lasong ng birthday ni Victor. Kaya huwag ka na magmangang pa. Everything that's happened, I did for my sons. I poisoned Victor para protektahan sila. Because he wanted to destroy our family. And you know what? Sinasabi mong mahal mo ko. But you're no different from Victor. Dahil hahayaan mong mawala ng ina ang sarili mong anak. Plano, Enzo. Ang plano, paaminin yung nanay mo sa kasalanan niya. Joseph, matigas si Mommy. Sanay na sanay siya magsinungaling. I learned from her how to live a life burdened by secrets and lies. Paninintigan niya yung mga kasinungaling niya. Gusto lang namin malaman kung napadpad siya dito bago yung birthday ni Mr. Benavides. Sinasabi niya kasi na dito niya nakuha yung lason. Naku, bihira lang po pumunta dito yung mga anak ni Sir Victor. Sa opisina po sila madalas. Yung mga panahon din po pala na yun, madalas din po dito si Ma'am Olivia. Talaga? Opo, sir. Mukhang binabantay mo si Sir Victor. Eh, siguro naman ho, alam niyo na po kung bakit. Ang gusto naming malaman, eh kung may chance ba na nakakuha siya dito ng lason. Sige po, binabak dyan. Wala na may dispose yan. O ikaw din, ayusin mo yan. Sir Victor? Wala po, Ma'am Olivia. Umalis po kanina. Baka po bumalik na ng opisina. Sa amin. Hindi po kasi dapat yung ginagamit sa bukid. Bakit mo ginawa yun? Ginawa ko yun dahil umasa akong sasabihin nyo na yung totoo. Igagawin nyo na yung tama, pero nanindigan pa rin kayo sa mga kasinungalingan nyo. Mas kaya nyong matiis na makulong kaming mga anak nyo. Hindi totoo yan. I did not kill your father. I really think paniniwala ko ba yung mga sinabi nyo? Bakit ba ang hirap para sa'yo na paniwalaan ako, Enzo? Ano man ang totoo, ako pa rin ang ina mo. That's right. Pero ilang beses na din ako naniwala sa mga sinungalingan niyo. Pinagtanggol kita sa lahat ng mga bintang sa'yo. Pero mas pinili mo pa rin yung mga kasinungalingan mo kaysa mga anak mo! Sampalin mo pa ako. Sampalin mo pa ako! Sampalin mo pa ako! Kahit anong sampal mo, hindi niyo matutumpas ang lahat ng sakit kinuha mo sa amin. Hindi mo mababawi at hindi mo mababago ang katotohanan. Ikaw ang pumatay kay Don. Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Tama na, Ma'am! Hindi totoo yan! Tama na! Hindi yan totoo! Iligtan ko yung sinasabi mo. Hindi yan totoo. Oh my God! Hindi yan totoo. Lumabas na yung desisyon ng piskalya. Uhulihin na daw si Enzo. Kahit ano pa man ang ginawa ni Enzo, kapatid mo pa rin siya. Kaya ka nagkakaganyan. Alam ko nasasaktan ka sa lahat ng ito, Joseph. Pero ito yung kailangan gawin. Para kay Papa. Naalala mo ba nun, Tuwing masama ang loob mo sa dad mo dahil hindi siya nakakapunta sa mga important events mo sa school, ginagawa natin lahat para maging okay ka. I might be a failure as a wife, but I will never accept being a failure as a mother. Lagi kong uunahin ang kaligayahan ninyo bago sa akin. Please, Enzo, always remember, whatever happens, I hope you still continue to love me as your mother. Kung saan tayo pupunta? Dito yung daan pa uwi. Dito. Oh, magandang araw. Nandiyan ba si Enzo Benavides? Wala ho, sir eh. Si Mrs. Benavides? Magkasama ho silang umalis. Saan sila nagpunta? Hindi ko alam eh. Ito yung susi ng sasakyan na gagamitin niyo. Oo, ma. Nakuha na namin siya. Susunod na lang siya doon. Si Calvin? Oras na makuha namin ang anak niyo, dadalhin namin kaagad sa inyo. Sige ba? Saan tayo? Uy, ano ginawa mo sa akin? Ba't tayo nandito? I'm sorry, Enzo. Pero alam kong hindi ka sasama sa akin kahit magmakaawa pa ako sa'yo. That's why I had to drug you. Amin sa sarili mo, anak. Tell me your reasons, Mom! Why let your children suffer for your sins? Bakit mo kami inawa ng iba? Bakit mo inayaan mo walang kami ng ama, Ma'am? Tell me! Tell me! Enough! You stop this! Enough! Kailangan mong ihas na ganito, Ma'am. Enzo, ano nangyari sa'yo? Kasama ba si Ma'am Olivia? Yes, kasama ko si Mom. She's planning to escape. Nasaan kayo? Nasa Emerald Resort kami, pero hindi ko alam kung anong room o villa to eh. Sige, ako nang bahala. Ha? International, dito kami! Nandito kami! Enzo! How could you do this? Use your phone. I called Joseph. Babalikan kita, Enzo. Hindi ako pwede makulong. I'm sorry, Enzo! Asan mama mo? Andun siya, tumakbo! Panansasan, narsiso sa akin! Kayo tinawag, kay Enzo! Sige! Subukan niyo lumapit! Papuputukin ko ito! Huwag mo nang pabigkasin ang kaso mo! Huwag mo nang balala yung sitwasyon! Paano mo natitiis na pabayaan si Enzo? Gusto mo ba na habang buhay itong dali ng mga anak mo? Itong bulong sinimulan mo? I didn't start this mess! You did! Kung hindi dahil sa inyo, hindi masusira ang buhay namin. Hindi ako papayag na iwanan ako ni Victor. I love him so much that I would rather see him dead than to see him happy with another woman. Ma'am, sige na, bababa mo na yung barel para wala na masaktan. Sige na ho! No! Sumiyanin mo, buksan mo. Abulin niyo sa sakay, abulin niyo! Joseph, patawarin mo ko sa lahat ng mga nangyari sa'yo. Sa ginawa ni Mami sa inyo, sa lahat na nagawa ng pamilya ko sa inyo, Joseph, patawarin mo ko. The rainbow will end in the palm of your hand. Nakausap mo si Calvin? Oo. Sabi ng doktor niya, he's doing better. Joseph, nagpapasalamat ako sa dahil hindi mo siya iniwan. Mga panahong wala ko. Tsaka kay Lola, hindi mo siya pinabayaan even if you didn't have to. Mas nagpapasalamat ako at pumayag ang korte na makapagpiyansa ka. Kasi hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag nagdusa ka dun sa kulungan ng dahil sa akin. Ang sabi naman ng attorney, malaki daw yung chance na dismiss yung kaso. Dahil wala naman talaga akong ginawa at sinabi ko sa kanila yung talagang dahilan kung bakit kinilangan kong umamin sa pagpatay ni Dad. Pero kailangan ko pa rin harapin yung perjury dahil sa pagsisinungaling ko. At handa akong harapin yun. Pero Joseph, alam ko hindi sapat yung magiging parusa sa akin doon dahil sa mga ginawa ko sa'yo at sa inyo. Joseph, patawad mo na ba ako? Ginawa mo lang yung sa tingin mong tama nung panahon na yun. At sa uli, pinili mo pa rin gawin yung tama. Kinuha mo ng lahat sa akin. Unang asawa ko, tapos ang kumpanya, ang pamilya ko, ang mga anak ko. Hindi ako papayag na sa huli, ikaw ang mananalo, Joseph. Pag Babayarin kita sa lahat ng kinuha mo sa akin at sisiguraduhin kong pagsisisihin mo ang lahat. Ito yung unang birthday ko na wala kayo. Hindi ko akalain ang mangyayari agad yung araw na to. Kasi alam nyo dati, akala ko makikita nyo pa kami ni Kuya na tumanda. Na makikita nyo pa na matupad yung mga pangarap nyo para sa amin. Papasalamat ako sa inyo, Ma. Papasalamat ako kasi pinalaki nyo kami ni Kuya na maayos. Naginabayan nyo kami. Minahal nyo kami. Hindi nyo kami pinabayaan. At sana ho patuloy nyo kaming gabayan kung nasan man kayo. Magkikita rin ulit tayo balang araw. La! La! Ano mo yun? La! Uy! Sino ba? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Sino ba? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hey, bro! Hinahanap niyo ko si Mrs. Benavides. Sino to? Alam ko kung nasan siya. Ikaw ba yung pinadala ng tao ko? Oo. Diyan ka nagtatrabaho? Oo. Alam mo nang gagawin mo? Siguraduhin mo lang na maiinom ng birthday celebrant yung regalo ko. Sir! Negative! Nasaan sila? Nasaan ang mga Reyes? Hanapin niyo si Joseph saka si Enzo, tapos tawagan niyo yung mental. Padoble niyo yung pagpapatay kay Calvin. Dali! Kanyang birthday toast! Woo! Kailangan pa ba yan? Wag na! I think this calls for a toast. Again, kailangan pala po nito. Maraming salamat ho sa inyo lahat. For the great Victor Benavides, who's not only a good leader and an inspiration to everyone, but also a beloved husband and a family man. Thank you for not giving up on us and for loving us endlessly. Maraming salamat at hindi mo kami iniwanan kahit anong mangyari. May mga importanteng tao ho sa akin na wala dito ngayon. Pero sila ho yung dahilan kung bakit ako andito. Sila yung nagbigay sa akin ng lakas at pagmamahal ng buong buo. At yun din ho yung may bibigay ko sa inyo lahat. Happy birthday, Victor. Party niyo ni Joseph? Tumatawag ako, hindi niya ako sinasagot eh. Oh, nandito po kami ngayon. Bakit po? Nagpaparamdam si Olivia. Masama ang kutob ko mo kami, pinaplano siya. Papunta na kami dyan, malapit na kami. Maging alerto kayo. Yes, sir. Ano pong nangyari sa kanya? Ewan, baka nilason. Tandahan! Tayo sa tren. Benavides, what? What? Wala ka mong gawin ito, ma'am! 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 Just ibilis lang po namin. Ma'am! Olivia, tumawag kayo! Maraming salamat po sa buhay na pinahiram ninyo. Joseph, bakit ka nandito? Dito ako kasi gusto kong malaman niyo na pinapatawad ko na kayo. Nasira rin mo yung pamilya ko. Nawala rin mo yung mga magulang ko. Napaalot ng sakit at galit yung puso ko. Dahil sa inyo, sana patawarin niyo rin mo kami ni Mama. Alam ko, nasaktan namin kayo. Hindi ko nakilala si Papa. Pero sa paghahanap ko ng hustisya para sa kanya, naramdaman ko na ginabayan niya ako. Na naging ama siya. As we pay tribute to the stars of today, Blizzard 2019 graduates. Congratulations, students! Nandito sa last will and testament ko, mamanahin ang mga pamangkin ko. Hindi lang sa'yo, Enzo at Calvin, pati na rin sa'yo, Joseph. Gusto ko malaman nyo na mahal ko kayo. Sana nagkampanan ko yung pagiging pangalawang ama sa inyo. Kung sakaling may mangyari man sa akin, hindi nyo muna makukuha ang mana hanggat hindi mananagot ang tunay na pumatay kay Kuya Victor. Since sarado na yung kaso ng papa ninyo, maaari yun ang i-claim yung iniwan sa inyo ni Anthony. Alam nyo, sa simula't simula, wala na siyang inisip kung hindi kayo. You wanted to protect your future. Hindi magtatagal, pati yung iniwan ng papa ninyo, makukuha nyo na rin. Sana hindi nyo sila biguin. Alam mo sabi ng doktor? You're getting better. I am... Mas okay na ako ngayon. Nga pala, buti nga pala hindi mo tinalikuran na. Because you are my brother. Gusto ko lang sana itanong na may pag-asa pa. Pero hindi pa ngayon, siyempre. Relax ka lang, ha? Gusto pa. Gusto pa rin kita. Naiiyak ako kasi natutuwa ako na gusto mong ayusin yung sarili mo, yung buhay mo. That's all I ever wanted for you, Open. And siyempre, pwede mo akong ligawan ulit. Patapos na ako lahat. Sana ako mapayapa na rin ako kayo ngayon. Nawalan ako ng magulang. Pero alam ko na hindi ako makawalan ng pamilya. Hanggat nandito yung mga kapatid ko, tutuparin ko yung pangako ko sa inyo. Magiging buo po kami. Pahinga na ako kayo pa. Joseph! O, Joseph, Obet, kayo na pa kayo? Karating lang din namin. Calvin, kamusta? Getting better. Oo, oh, Dad. Wala kayo dapat ipag-alala. Ako mag-aalaga kay Calvin at kay Lola. Dad? Mom, I'm getting better na po. And very soon, I will be able to get out of the facility. And Mom, as I promised, ayusin kong buhay ko. We'll make sure you'll be proud of us. Simula nga iniisang pamilya na tayo, Joseph. Ikaw, si Calvin, ako, tsaka si Obed. Ayos! Teka, mag-uutol tayo, di ba? Parang may kulang eh. What do you mean? Isang malaking lupag! O sige. Papagbigyan ka na namin, Kuya Obet. Ay, grabe, Kuya! Uy! Tara! I'll be there.